Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk is Blood. So ang pag-uusapan natin mga kababayan is all about the Dutertes again. Pero ito, yung mga anak. Kasi meron pong ano eh, naglo-lawyer doon sa kanyang BP. Okay, mukhang nakakita po ng kakampi ang inyong BP Sara Tamilmil Duterte. <laughs> so bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos, sa nagsishare ng kanilang blessings, at ganun din po sa mga kasamahan natin during video premiere. No? So hindi ko na po kayo maisa-isa lahat, so alam nyo na kung sino kayo, uh, at bahala na po ang Diyos magbalik biyaya sa inyo. No? Ito po, uh, para mabilisan tayo. Kasi po, itong inyong Sarah Tamilmil Duterte, eh, ano, ah, uh, tahimik. <laughs> tahimik sa West Philippine Sea. O, tignan nyo yan. Di ba? O, matagal na pong issue sa kanya yan. No, simula pa nung last year, any incident, na ginagawang aggression, no? Pangbubuli, pangharas, pangwater cannon, laser pointing, whatever have you na kagaguhan, kabastusan ng mga Chekwa dyan sa ating West Philippine Sea, eh, wala po siyang masabi. No? Talagang pinaninindigan niya, it's not my problem. It's the President's problem. No? kasi hindi naman daw po siya ang presidente kaya hindi niya mandato na magbigay ng pahayag dyan. So, ganun ba? <laughs> Pero, sa kaisipan po ng lahat, eh, hindi po naniniwala dyan. No? Kayo, naniniwala ba kayo na dapat hindi siya magbigay ng anumang statement sa mga bagay na nangyayari dyan sa West Philippine Sea na kung saan ang aggressor, ang provocator ay mga inchik. Siguro kung DDS kayo, mga Duterte despicable supporter kayo, aayunan na yung sinasabi ng mga kakampi nyo. Pero kami, bilang naninindigan at isang Pilipino, no, naninindigan sa ating karapatan, no, at kami po ay naaawa sa mga kinasapitan ng ating mga kasundaluhan, ng mga sibilyan, ng mga mingingisda <coughs> dyan po sa ating West Philippine Sea kami ay magbibigay ng statement. Kung ayaw niyang magbigay ng statement, therefore, hindi nating siya kakampi. Kung ayaw niyang magbigay ng statement, so therefore, let, have, let her habit and we will have it no? Sa mga darating na national election. Kasi kung ano lang ang convenient para sa kanya, yun lang ang gagawin niya. Huwag niyong sabing hindi ako, hindi ano dyan ang national interest. National interest ng bansa yan. Kasi atin ang West Philippine Sea. Inuulit-ulit ko to eh. No? Kailangan iulit-ulitin para tumino sa kaisipan natin kasi marami pa rin po ang hindi naniniwala na meron tayong West Philippine Sea na meron tayong exclusive economic zone. Di ba? Kumbaga ibigay na lang lahat sa Chekwa. Ayun yun. Papayag ba kayo diyan? Tignan niyo yan. Dash line nila o paulit-ulit ko rin sasabihin. Tapos sasabihin nila hindi nila inaangkin ang South China Sea. Ang kabuuan ng South China Sea eh ano yang guhit na yan? Halos kiskisin nyo na yung guhit nyo sa aming mga bayan diyan sa Luzon, the likes of Palawan and the Northern Luzon. ba? Diba? Eh bakit hindi nyo na rin ikiskis hanggang doon sa Sulusi? ba? Diba? kis-kis nyo doon. Ewan ko lang kung hindi magwardi-wardi ang mga taga Mindanao dyan. Eh kasi taga Mindanao yung si Duterte. Hindi interes ng mga Dabao kasi yun eh. ba? Diba? Malayo sila. Kaya wala kaming interest diyan. Hindi ako magbibigay ng statement. Ang presidente Tagaluson, sige siya, siya ang magbigay ng statement diyan. Wala akong pake. Ganun ba? 'Di ba? Sige nga, paliwanag nyo nga. Bakit yung ibang mga mambabatas? Hindi naman sila presidente ng bansa. Pero nag-ibigay ng statement. 'Di ba? Oh, tignan niyo tong larawan ni Bato at ni Sino to? Si yung eh, hindi ko alam kung sino tong isa na to eh. Ayan no. Oh. Yung nagtatalon pa sila sa ano? Nagtatalon sila yan yung basketball game, di ba? Mga kababayan, tingnan niyo. Oh. oh, sino yung isa diyan? Si Billian Weba ba 'yon? Oh. Nandun sa likod si Angara. Actually, nandiyan pa nga sila. Lahat ng senador nandito, alam ko eh, karamihan eh. No, nandiyan pa nga sila Pia kaya Tano. may picture pa o. Oh. may damit pa silang West Philippine Sea. Ito yung kalaban niya natin yung China. O, nasaan tong mga to ngayon? What is your statement now? Di ba? Bakit? Alam ko, isang senador lang ngayon ang nagbigay ng statement dyan. O, dalawa pala. <laughs> Mamay malalaman nyo kung sino sila. Di ba? O, ngayon, pero itong si Tamil Mil talaga wala. History niya po yan. Nothing. Kasi bakit? Ha? I believe ito na isama ko na sa vlog niya. O, ko ulit. Kasi she is being sina sinasilence siya. sina Sinasilence siya ng China at ng tatay niya. Meron pong kung video diyan, hindi ko ma maalala kung anong ano yun eh. I think last two months pa yun. Sinama ko yung video clip na yun. No? Na pinagbabawalan siya. Parang na threat po siya, na threat siya. 'Di ba? Oh, ano magagawa natin? Ganun na talaga. So therefore, pag nailuklok siyang presidente just in case. Kasi sabi sa mga survey nila, no? Commission or non-commission, siya daw ang number one. Siya nga ang number one sa mga yung mga government ano, yung sa mga department, siya ang pinakamalaki number one daw sa sa, sa trabaho o whatever. Totoo ba 'yun? Yung depth mo nga puro palpak, 'di ba? Oh. Tapos, sa isyu ng aggression ng China na naka sila doon sa ating mismong exclusive economic zone na wala naman silang karapatan doon, tayo ang binigyan ng karapatan. Ayaw nyo kasing i-honor yung 2016 arbitral ruling. Abogado pa naman kayo. Tatay mo, abogado. Pero no sabi ng tatay mo? Ibasur, tapong ko pa yan eh. Sabi niyang gano'n. O ba't di niya ginawa? Kasi pag ginawa niya yon mga kababayan, tiyak. Pwede siyang i-impeach. Binasura mo eh. Wala nang public trust sa'yo dahil sell out kayo sa China. Sell out. Binenta nyo sarili nyo sa China. Ang tanong, magkano ba nakukuha nyo sa China? Ano ang ipinangako sa inyo ng China na gentleman's deal ninyo sa China dyan sa Dabao? Di ba? Sabi nung tatay mo, gawin na lang kung kaming probinsya ng ano, China. Tapos nagjo-joke. O di pala, yung palang pagiging presidenta ng tatay mo ay joke. Eh pag naging presidente siya, ano gagawin? Ala na. Wala. Hindi mapapatupad ang 2016 arbitral ruling. Kasi dito pa lang, eto pa lang, itong mga aggression incidente na ito ng pangbubuliing, panghaharas, ay wala na siyang magawa mano pang maging presidente siya, edi eh hawakan siya lalo sa leeg tulad ng ginawa ng China sa tatay niya. Hinawakan sa leeg, ginago, nakipag-gentleman's agree agreement. That gentleman's agreement, handshake lang kayo o nagduraan lang kayo, ganun na. Pero pwede kang matridor dyan. Kasi wala eh. It's not legally binding. Pwede mo ba siyang kasuhan? Pwede mo siyang idemanda? Hindi. Wala eh. Hindi pwedeng gamitin sa korte yon Verbal lang. Diba? O nasaan ang patunay na pumirma ako? Nasaan ang audio recording na ako nga yan? Wala. Gentleman sa lang. By the form of ha handshake? O di kayo nag-apiran lang kayo? O nag-peace pump lang kayo? O nag-kiss lang kayo pareho sa peace ngayon? O gentleman's agreement na yan. Ha? Eh? We don't have to do that in writing. Kasi ganun palagi ang gusto ng China. Kasi yun ang convenient sa kanila. Ayun ang convenient sa kanila. O bakit? Sinama ba dyan sa gentleman's agreement ni Digong na dapat huwag kayong maglagay ng maraming Chinese militia vessels dyan? Papayag ako sa ganyan. ba? Diba? Wala eh. Ang ginawa ng China, o oh, sige, huwag kayong magdala ng mga building material sa ayungin. Pero hindi nakita ni Digong yung gusto nilang gawin. Akala ko ba matalino? Papapasukin ng isang Rory Mission, padala kayo ng mga beauty products dyan, mga pagkain tubig. Pero, hindi nakita ni Digong na inuunti-unti siya. di ba diba? Pinalibutan yung ayungin eh. Kasi inaantay na lang na ang Beer RP Sierra Madre ay maguho. O, ano mangyari? Nag-isip ka ba, Digong? Yung bang nakipag-gentleman's agreement ka ng ganon? Eh, naisip mo. Teka muna. Bulok na tong barko na to. Paano pag bumagsak ito? Eh, sinasabi ko, akin ito. Ano mangyari? O, ba diba? Kayo nga. Isip-isip din. 'Di ba? Parang sa bahay mo. ah Parang sa bahay mo. May tumutulo ng pump diyan. Huwag mong gawin, huwag mong gawin, huwag mong gawin. Okay lang 'yun, sabi sa iyo. Ganun. Yung yero mo, butas-butas na, hindi mo gawin. 'Di ba? Gago. Ikaw ano gagawin mo kung diyan sa diyan sa bakuran mo? May tumirang ho ng homeless, ginawa ng tahanan niya. Ano gagawin mo? 'Di ba? inaagawan ka ng karapatan, hindi ka nang makadaan. 'Di ba? Ano gagawin mo si Degong okay lang? Eh, di ba ba't hindi niya papuntahin sa bahay nila diyan sa Dabaw yang mga 'yan? Ha? Huh? Doon kayo magcamping sa bahay ng mga ari-arian ng mga Duterte. Ano masasabi ninyo? Pag kayo ginanyan, 'di ba? Ganun ang ginagawa sa atin ng China kasi bakit? Yang gentleman's agreement nitong gago na ito, no? Ipinahamak e tayo. Nakita nyo, How many militia vessels are in there? 50? Isang daan? Di ba? Ilang Chinese Coast Guard, palibot-libot. Hindi ba yan naisip ni Digong dati? Naginago ka lang, tapos ngayon puro depensa pa kayo, tapos dinidepensa pa itong si ano, Tamil Mill. Ha? Bakit? na out siya eh. na out siya. O, oh, eto, i-review lang natin. Nung December 28, 2023, article ng politiko. O, Sara Duterte, silent on China aggression. Back, but, but quick to defend SMNI anchors. O, the same thing. ba? Diba? That was December 28 of 2023. Ang nagsalita niya yung ano, lawyer ni Lenlen. o di ba? The same thing. Mas pinoprotektahan niya si Kiboloy. O, ba? Diba? Na yung mga pinakita nating code card dahil daw tinatrampol ng gobyernong ito ang karapatan ng media gago Tanga, di ba? Paano mo nasabing tinatrampol, sinusupil ang karapatan ng mga media? May sinabi ba? Ginawa ba? Hindi e sana kung, kung tinatrampol o pinipigilan o sinusupil ang karapatan nila, hindi na sila pinagwelga dyan. Hindi na sila nag rally, -rally pa dyan ng kuno-kunong prayer rally nila. Bubo talaga. Budol. Budol. Itong babae na ito. O, oh, tingnan nyo yan ha. December yan, 28. Oh, eto lang, nung, mart, nung Friday, last Friday, 22nd. Oh, yun na naman yun. Nakita nyo pa yung video na di Diba? Tapos sasabihin ng China, edited daw yun. Gago. Kayo lang China ang ano eh, malakas sumupil ng mga press freedom. Diba? Ano ang press freedom sa inyo? Wala. Kasi nga, mga, ano, ano mga kababayan? E, communist eh. Tapos dinidepensa pa ng karamihang mga kapwa nating Pilipino, mga gago. Gusto nyo pala ng communist, eh di pumunta na kayo sa mga bansang may communist form of government, baka mas love nyo pa yon. Ewan ko lang kung makagamit pa kayo ng mga social media ninyo. <laughs> ba lalo kayong magiiyak iiyak doon, di ba? O yan ha, pinakita ko lang sa inyo, talagang wala talaga siya. Matagal na ito. No? Sa lahat ng agresyon ng China, wala siyang masabi. O, ngayon, yan din, no? March 26, ulat ng Inquirer. Sarah Duterte silence on China's hostility in West Philippine Sea heat. Ayan, silence siya. Di ba? O ngayon, nag si Barry Gutierrez Ha? Yung mga progressive group, makabayan black. May tumira ngayon sa kanya dyan. May tumira sa kanya, mga kababayan. Eto, babasahin natin sa inyo. Si ano, itong bata na ito. Yan, si Rafaela David. Siya yung presidente ng Akbayan Partilis Progressive group yan. Sila yung kasama sa atin ito, uh, voyage, yung mag, maglalakbay dyan sa West Philippine Sea, mag-aasar sa mga inchik. Ayan, no? It's bewilding how Vice President Duterte can find the time and energy to defend a disgraced figure like Kiboloy yet remains eerily silent when our own countrymen and women are under attack by a foreign aggressor, aggressor. Diba? Ayan ang sabi nito. Akbayan party President. Yan yun. Kayo, sa sinabi nitong si Rafaela David, yes ba kayo o no kayo? Sa akin, yes. Totoo yun. Pinakita natin sa inyo yung mga quote card. No? Salamat dito sa uh, impact leadership na kung saan yung mga pinagsasabi ng hindot na ito about kay Kibiloy. Kung papano niya po dinipensahan si Kibiloy na isang alleged criminal, no? Sexual abuse, no? Rape eh. 'di ba? O money laundering, kung ano-ano pa nakasulat doon sa FBI profile niya. 'Di ba? Pinakita ko natin sa inyo 'yan. O ano mga pinagsasabi ni Tamilmil? Ah, balikan lang natin yon mga kababayan, yung pinagsasabi ni Tamil mil O oh, ayan o. Oh. Di ba? Masaya ako dahil ang mga supporters ni Pastor Kibuloy, members ng KOJC, personahin ng SU9, mayroong mga ganito ng mga rally at pagtitulos para nila silang kanilang mga mararamdaman. Pero pagdating sa agresyon ng China sa West Philippine Sea, Tamil -Mil. Baka naman, nagtatanong lang Kibuloy, KJ, KOJC, may nakukuha ba kayong pondo sa China? O, oh, di ba? Pagpapakita daw ng freedom of speech and religion. Hindi naman sinupil yung mga karapatan nyo, yung freedom ninyo to voice out your ano concerns and your freedom of religion. Sino bang kumikitil ng freedom of religion sa bansa? Wala nga. Malaya nga. Malaya kayong naka-enjoy your uh, spiritual belief. To choose your own religion, walang sumusupil. Kaya nga nag- ang daming Christian church diyan sa ating bansa. 'Di ba? O ano pang pa mga pinagsasabi niya mga kababayan kay Kibuloy? Ha? Oh, tinan niya. Nandito ako. Manawagan sa lahat na pagdasal nating bansa, magsal tayo sa katotohanan o bla bla bla. Pagdasal daw ang bansa, anong problema na niya sa gobyerno? Bakit ipagdadasal lang bansa? Ipagdasal mo ang bansa na sana sumuko yung mga man on the run. Na sana paalisin na yung mga Tsekwa sa ating West Philippine Sea. Oh, di ba kung ano-anong pinagsasabi niya mga kababayan? So tama yung sinasabi ni Rafaela David, di ba? Oh, nasaan ang totoo mong allegiance? Nasaan? Malaki ba ang pakinabang mo sa China at malaki rin ang mawawala mo sakaling magbigay ka lang ng isang maikling statement that we abhor the Chinese aggression into our West Philippine Sea and to our Pelomen. This should stop. Tapos! At least naninindigan ka. Bakit? Ha? Bakit? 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 Ayaw niyang magsalita. Pero dapat tulungan ang ating gobyerno na mag-voice out. Na mag-isang unity. Ha? Bakit ko nasasabi yan mga kababayan? Kasi sa kanyang OBP, dito ha, tingnan nyo ha, ito po, mga kababayan, sa mismong official website ng Office of the Vice President. The website is obp.gov.ph I-google nyo lang, Mandate of Office of the Vice President of the Philippines. Isa sa mga seleksyon nito lalabas. O ayan o, OBP Mandate, Core Functions, Mission, Vision, and Quality Policy. Unang-una dyan yung OBP Mandate as the second highest office in the land, committed to the service of the nation, and and dalawa, ha, ang mga mandato niya, service of the nation, siguro ginagawa niya yan, pero hindi 100%. And supportive of the president's priority agenda. Oh, yung ba 'Di ba priority agenda isa diyan? Chacha. Economic chacha. Ano ginawa niya? Yung DepEd against sa economic chacha. 'Di ba? O secretary siya doon. O hindi mo nako OBP doon. <laughs> diba conflicting? Pero cabinet member siya ng gobyernong ito, hindi lang sa pagiging vice president, kundi sa DepEd, kundi sa NTFL CAC din. O oh, assuming, hindi siya sekretary ng DepEd, hindi siya vice chair ng ntf CAC. Cabinet member pa rin siya. Tignan nyo, maski na tignan nyo pa, list of cabinet members of the office of the president. Nandyan yan, vice president. <laughs> Di ba? Oh, now, as a vice president, Are you supportive of the priority agenda of the of the president? Eh di ba ano ang sabi ni Pangulong Marcos? Presidential Communications Office, PBBM stands firm in defending the West Philippine Sea. Agenda. Priority agenda. It serves the interests of our nation. He stands firm. Matindi ang paninindigan ko. Matindi ang aking ano diyan, prinsipyo na ako ay naninindigan, depensahan ko ang West Philippine Sea. Ayun ang sabi ng pangulo. Di ba? Oh. Bakit di ka makapaglabas ng statement ngayon? Sabihin mo lang, ang aking pong masasabi diyan sa West Philippine Sea kung ano po ang paninindigan ng Pangulong Bongbong Marcos o ni Apo BBM? yun din po ang aking paninindigan. Tapos! ba? Diba? You did not demonize. Bakit ko nasabing demonize mga kababayan? Ito kasi, ha? puntahan na natin to. Ito yung ating main topic lang. Pero binigyan ko lang kayo ng mga uh, patunay na kung saan may mga chumachastise na sa kanya. Napansin na talaga siya. Talagang they are calling her out. Nasaan ang loyalty mo? Nasaan ang tindig mo? China o Pilipinas? Sa ngayon mga kababayan, I will categorically categorically say na nasa China siya. Bong Choi ka. Ni Hao FU. O, eto bakit mga kababayan? Ha? Yung pong kuya niya ang nagdepende sa kanya dinepensahan siya ng kuya niya. Siguro hindi na makapagtimpi. Siyempre, ganun naman talaga. Feeling niya, ay eh. kinakawawa na yung kapatid niya. Ito eh, totoo naman, katamil-mil. Dapat lang talaga siyang pagsabihan ng pagsabihan. I-bombard siya. Di ba? I eh, sinasabi niyong magaling siya eh. Sinasabi yung magaling siya. She will be the next president in line, 2028. O ngayon, kailangan ba magbigay ka ng statement pag nakaupo ka ng presidente? Ay hindi ganoon. Kailangan may aasahan kami pang hahawakan namin yung sasabihin mo. Para at least alam namin kung sakaling ilukluk ka namin at manalo ka, alam namin yung mga salitang binitawan mo. E mamaya, gentleman's agreement ka lang, secret deal pa. Diba? Sinungaling si Roque, Hindi daw secret deal yun. Gago! Kung hindi pala secret deal, bakit hindi namin alam na meron palang gano'n? <laughs> Di ba? O oh, ayan. Sabi nung kapatid niya sa politiko, Why nail everything to the vice president? Paolo Duterte comes to Sister Sara's defense amid West Philippine Sea silence. Kasi yun, yung sinasabi ni David, ni Rafaela David. Pati yung mga makabayang black dyan, sila Castro. Ha? May sinasabi na rin yan. They're calling him out. Or oh, calling her out. Sorry. Ha? So dumedepensa po itong si 51B. No? 51B. tay magagawa dyan. Siyempre, kapatid niya eh. No? Siya ang kanyang sister's keeper. Huwag <laughs> na natin siyang tanungin. Are you your sister's keeper? No. She is. Really. The hell he is. Di ba? O ngayon, ano bang sinabi nitong si Kupal na ito? Ha? Kunin na lang natin yung sinabi niya sa kanyang official Facebook page. Ang official Facebook po niyan ay Manong Pulong Duterte. O, oh, si Manong daw. Puta na. Ay! Ginamit mo pa yung Manong pero ginagago mo ang aming totoong Manong na Ilocano. O, hindot. O, yan po. ha huh? Sabi niya, It should be directed to the chief architect of foreign policy, the Secretary of National Defense and the Secretary of Foreign Affairs. FYI, Mr. Paolo Duterte 51B, ha? 51 bubule, ha? Ginawa na po 'yan nung nabanggit mo'ng tatlong ahensya kasama ang pangulo, ha? It is not the job of the Vice President or the Secretary of Department of Education to demonize China or any country for that matter. We can see this task is your assignment. Okay. Kaya ako nasabing demonize kasi sinabi niya. di ba? Bakit? Pag nagbigay ka ba ng statement your stand that we are standing firm to defend the West Philippine Sea, are you demonizing Are you vilifying? Are you making China an evil of all evil? Hindi. Pag sinabi ko ako, tinanong mo, ano ang posisyon mo dito sa bagay na to? Ay, ito po ang posisyon ko. Hindi ako bibitaw sa akin. Sariling paninindigan. Sabihin mo, ano, kristyano ka o hindi? Kristyano. Paninindigan ko. O ngayon, yun ang sinabi ko. Did I demonize the others? No. Hindi. Kasi hindi mo naman sinisiraan. Bakit masama bang magsabi ng uh, we we deplore. We ab, uh, we uh, just uh, we don't accept. Ha? Huh? Hindi namin kinikilala yung inyong presensya diyan kasi talo kayo. Bakit? May paninindigan ka, may hawak ka. Is that demonat demonizing? Hindi. Hindi mo yata naintindihan yung sinasabi mong demonize eh. Diba? Mas na isearch nyo. You vilify? Make them a bad, bad? Make them an evil of all evil? Hindi. You are just telling a point that you are not, your actions are not accepted. Which is truthful naman. Buti sana kung nagsabi ka ng kasinungalingan, ayun yung demonetizing, uh, demonizing, demonetization, Demon demonizing, ayun ang vilifying, kasi walang katotohanan, tulad ng ginagawa nyo kay Pangulong Bongbong Marcos, sinasabi nyong adik, sinasabi nyong walang aspiration, walang pagmamahal sa bayan, paano nyo nasabi? Nasaan ang ebidensya? Eh ito, may ebidensya, may agresyon. nakasakit, nakapanira, nagnanakaw, tapos magsabi ka lang ng katotohanan based doon sa nakita mo, you are demonat demonizing them, you are vilifying them. Wow, ang talino pala ng kuya nitong si Tamilmil. So ibig sabihin ganito kayong tatlo. Ikaw na kuya, ikaw na ate, ikaw na spoiled brat na mayabang at kupal na mayor ng Davao City, malaki kayong T A N G A isaksak nyo sa kokote nyo. Di ba? Vice President ka. Sabi mo sinusuportahan mo. Ha? Ang presidente sinabi mo yan. Di ba? Si Pangulong Bongbong lang ang susuportahan mo, wala nang iba. Eh ang pangulo naninindigan sa West Philippine Sea. Bakit hindi ka lang magbigay ng statement tulad ng sinabi ko? I am standing on this whatever the president said and his statement, yun ang aking gagawin. Yun din ang aking posisyon. Tapos, ngayon, dinemonize mo ba yung China? Hindi. Di ba? Just a simple statement of support. Kasi suportado mo ang Pangulo. Yan ang sabi mo. Huwag kang magsinungaling tamil-mil. Baka hindi din alam ng kapatid mo yan. Di ba? Kasi hindi naman kayo nag-uusap. Sabi mo eh. <laughs> Diba? Di ba? Hindi kayo nag-uusap politika. So therefore, hindi nila alam kung ano yung stand mo sa Pangulo. Di ba? Tama, mali. Yun ang hirap sa inyo. Hindi pala kayo nag-uusap eh. Tapos maglalahad kayo ng ganito? O sinong ginagago nyo? E eh, di yung mga followers nyo, mga tanga din. Di ba? Vice President ka and also the DepEd Secretary. Kung DepEd Secretary ka, you're also supporting, you are the alter ego of the President. All cabinet members are the alter ego of the president. Kung ano yung sinabi ng presidente, suportahan ninyo. Ngayon kung ayaw ninyo, you are not really supporting him, mag-quit kayo. As cabinet member, give it to somebody else that will really help this government. Diba? Kung DepEd Secretary ka, dapat tulungan mo mag-disseminate ng proper information ang ating gobyerno about West Philippine Sea. Ipaliwanag nyo ano yung 2016 arbitral ruling. Ipaliwanag nyo economic exclusive zone. Ipaliwanag nyo yung West Philippine Sea. Ano ang kahalagahan niyan? Eh, hindi. For just a simple statement, she cannot do it. And then you are repending her? Mi sinasabing she, will not, she, she, doesn't want to demonize China? Weh! Di ba? Nasa ang rationality nito. Akala ko ba magaling kayo? Wala eh. Sell out talaga kayo. Di ba? Hindi ko na babasahin yung sa baba kasi it's all about si Mana Santa Huwag na nating igalang po natin ang pananaw nila about sa ating mahal na Panginoon. We have to pay respect. Basta pagdating po sa Diyos, hindi ko na po kukontrayan lang yan except kay Kiboloy. Si Kiboloy, malaking budol po yan. Di ba? Oh, Nasaan ka? Ito pa ha? Ikaw pa, nakupal ka ding pulong ka tanga, ka. tanga ka na, kupal ka pa. Pasensya naman po, no? Bibigyan lang natin sila ng katotohanan na hindi daw trabaho ng kanyang kapatid na BP at DepEd ang magbigay ng statement to demonize the Chinese. Duwag kayo eh. Duwag ka lang. Tapang-tapangan nyo sa bunga nga lang. Magaling lang kayong mangbudol. Bunga nga lang pero sa gawa wala talaga mga kababayan. Budol. Mga sinungaling pati. O ito, bakit? Ba't ko nasabi? Ito, naisama na natin sa vlog natin ito pero ibang article naman ito. O yan o. No? Sabi ni Grace po. Oh. Tinan mo nga ito pulong o. Oh. Ikabit mo to sa sinabi mo. Ha? Huh? O yan o. No? Tama na, China. Grace po, Islam's water cannon attack versus PH. O, oh, BP ba siya? Oh, DepEd ba siya? Ano siya? Senator, mas mataas ang BP. Just in case lang, ha? Huh? Pero there are co-equal branch, 'di ba? Oh, nasaan 'yan? Sipini niyo. 'Di ba? Bakit siya nagbigay ng statement? Ano sabi niya? We deplore. Oh, The latest water cannon attack by China on a Philippine supply vessel that injured our three navy personnel. Yan ang sinabi ni Grace po. Ha? Sinabi niya yan. Ito pa. This uncivilized action should stop. We must hold the Chinese vessel responsible for the injured inflicted on our troops. Ha? Yan ang mga pinagsasabi ni po. Meron pa diyan. O kayo nang balang magbasa. So ikaw pulong. Ha? ikaw pulong. Nasaan yung malawak mong pag-iisip? Di ba? Nasaan? Eto ba masasabi nating grace Poe is demonizing, vilifying the Chinese? Hindi. She's just giving her statement. Ha? Na ipagtanggol niya ang bansang Pilipinas at ipagtanggol niya yung mga kasamahan natin, kababayan natin, kasundaluhan natin na kinawawa ng mga tsekwa? Hindi mo yata napanood yung video kung pa, paano kalakas yung water, pres uh, water pressure ng water cannon nila? Ikaw kaya itapat namin doon? Sige, subukan mo. Ikaw ganunin ko ng ano, i-host kita ng bumbero. Ano gagawin mo sa akin? Di pa sugurin mo ako? O. Di ba? sino hindi magagalit? Ikaw, i-host ka bigla ng ganun. Ang sabi pa nga sa balita, na, pa, ang pinakamalakas na pressure ng water cannon ang ginamit. 'Di ba? Mas malakas pa sa pressure ng bombero. Yung tubig. Oh, ikaw, sayo kaya gamitin yung pulong. Ano sasabihin mo sa akin? Dinamuna namura mo ako, 'di ba? Putang ina mo, 'di ba? Ganon. Tapos sasabihin mo, hindi yung trabaho, hindi naman po trabaho ang hinahanap namin eh. 'Di ba? It's not her job. 'di ba? Ang kailangan namin ay isang statement lang. Tulad nitong kay Grace po. We deplore the de uncivilized. Now, if you if you said that meaning you are demo, demonizing them, vilifying them, crucifying them? No, the heck no. Eh ano ka kasi stupid ka Eh. Ay, ito pa isa. Ha, isang senador 'yan. Isa pang senador mga kababayan oh. Si Mig Subiri, nandun po sila sa Europe, nasa Switzerland. O, oh, nabalitaan nila anong sabi ni Subiri, nagsasalita siya doon, no? Oh. Subiri, rallies world lawmakers to back PH in China maritime law. O, oh, diba? Yan ba? Diba? Demoni ba demonizing China? Bilifying China? Crucifying them? The hell no! Kasi sila, Pilipino. Dugong Pilipino. Pusong Pilipino, may nararamdamang awa sa mga kababayan nating sinalaula ng mga Chekwa na palagay ko, amo ninyo. Kaya hindi man lang kayo mag, makapagsalita ng hindi po katanggap-tanggap ang ginawa ng mga Chinese Coast Guard. Hindi mo naman nilalahat ang Chekwa eh. Yun lang action nila ang dapat niyong kastiguhin eh. Hindi eh. Dinebet pa eh. Yung kapatid mo, tamil-mil talaga. Hindi niya alam kung saan siya papanig kasi she is in in the middle right now. She don't she doesn't know what where to go. In the calm or on the raging water. Diba? San siya? Hindi niya alam. Dito muna ako. Dito muna ako. Dito muna Double-minded eh. A double-minded person is unstable in many ways. That's it. Pero consistent po siya sa pag hindi bibigay ng statement. Oh, Tinan mo to po lang, oh. Ha? Huh? Pakita ko sa'yo. Yan o, may gumawa po ng quote card o. Bakit yung kapatid mo nagsasalita, nagbibigay ng statement to this following event? Russian Rokyan War, Palestinian Genocide, ICC Prod versus Duterte, Contempt Order versus Larry Badoy and Eric, Arrest Order versus Kiboloy, SMNI Franchise Revocation, Holidays, Board Exam Results, ano pa pati yung hair clip na pato o nakikisawsaw. saw Pero pagdating sa Chinese Aggression, sa atin sa West Philippine Sea, meron pong padlock at nakatahi pa yung bunganga niya. O baka naman nilamon niya yung dila niya. Kita mo yan? Yung mga nonsense na hindi imbod pa yung ating mga kababayang Pilipino tulad yan sa Russia or Ukraine o magkapatid yan, nag-aaway, Palestinian genocide o yan. Yung pagdukot yung ginawang kasalukanan ng mga ano, terorista. O di ba Nandun siya. Pero pagdating sa West Philippines, wala. Pati yung allegedly criminal, dinipensahan niya pa. Yung SMNI na fake newsmaker, dinipensahan niya. Alam niyo kung bakit? Kasi ayun lang ang madali para sa kanya. Ayun lang hindi involved ang mga Chinese. Yun! Pero, nagkokomento siya pag anniversary ng China. Diba? O, Pinakita ko na yan sa inyo. O. Oh. Di ba? Tama, mali? O, oh, ano pa sabi ni... ni... Miss Tiktok Queen. O, oh, yun oh, Si Aklang Manuel. O, oh, gamitin natin yung code card niya, o. Oh. Hindi naman trabaho ng sitting na protektahan ang indicted child sex trafficker na si Apollo Quibueloy. Pero may video statement siya sa isong ito. Ang soberenya ng Pilipinas, bakit hindi niya maprotektahan? Correct! Kasi nga, sell out kayo. Gentleman's agreement, e eh ginago kayo ng China eh. ba? Diba? O, oh. sa langang ano niyan, ang mga Duterte, hindi makabayan. Mga peking makabayan. Mga kababayan, hindi nila pwedeng sabihin ito. Ang larawan na ito, mga kababayan. O, oh, ipakita ko sa inyo. Ha? Huh? Yan, hindi nila kayang gawin yan. Sige nga. amunin natin. Sa Facebook page nyo nga. I-post nyo to. Ikaw pulong. Oh. Lupang hinirang. Duyan ng kanang magiting. Sa manlulupig. Di ka pasisi, pasisiil. Ang mamatay ng dahil sayo. Atin ng West Philippine Sea. O, oh, kaya nyo ba yan? I-post nyo nga yan. O, oh, ito. I-post mo to Tamil-mil. Ha? Huh? I am a Filipino And the West Philippine Sea is ours. Sige nga I-post mo nga yan. Sa inyong mga official Facebook page. Sa inyong mga... X account, sa inyong Instagram account, sa inyong TikTok. Sige nga. Kayong mga Duterte na sellout, mga traidor. 'Di ba? Sige, post nyo. Tingnan natin kung nasaan ang inyong makabayan kung tunay kayong mga Pilipino. Kung mga ang dugo nyo talaga ay mga Pilipino. Ang bilis nyo nga magpatumba ng tao eh, di ba? O baka hindi na lang pito ang tumutumba dyan sa drug war ng inyong mayabang at kupal na mayor ng Davao City? di na mo yan, no? Oh. Si Senate President. O, oh, BP ba yan? Hindi. Si Grace po, BP ba yan? Hindi. Di ba? At yung iba pang mababatas na magbibigay ng statement dyan. Di ba? Wala. Talagang nilubog niya ang kanyang political uh, capital sa, to the negative. Kaya maniniwala pa kayo dito sa mga Duterte? Kailangan pa bang sila maging leader natin sa susunod ng mga taon? Hindi. Sell out sa China yan. Dahil malaki po ang nakukuha nila sa China. Pero pinangakuan nga siya eh, di ba? do sa video na pinapakita natin, yung tatay nila pinangakuan ng 60-40 daw na oil and gas. Basta ang ibibigay lang ni Duterte na papapasukin ay mga Chinese companies. Tapos mga Chinese workers, di wala. Ginago ka lang ni Xi Jinping. Talagang dapat kayong tawaging mga tuta. O. Oh. Kaya, siya. Am I, I, am I my sister's keeper? Yes, you are. But you are both stupid. No? Mga ano kayo, embesil kayo eh. Tingnan mo na lang yung word na embesil ha. Pulong. Para maintindihan mo. At pwedeng pakilina mo maigi yung sinasabi mong demonize we are not demonizing China if we say something that we deplore, we criticize them on their unlawful presence in our West Philippine Sea, their barbaric actions against our fellow Filipinos in our West Philippine Sea. Hindi po yung demonizing, hindi po yung bilipayang, but we are just saying kung ano po yung nararamdaman nating mga Pilipino. Eh kayo wala, tamilmil talaga kayo eh. Diba? Kaya tandaan yung mga kababayan. Sila na po ang nagpapabagsak sa kanilang political career. Yung mga maniniwala lang sa mga to ay yung mga sip-sip. Yung mga maka-China. Yung mga makapili. Sabi nga ni Representative Ace Barbers. Makapili. No? Nakaka-excite po mga kababayan. no Yung mga darating. Pag natapos siguro tong break nila, si Ace Barbers gusto pong magpa- hearing para dyan sa mga makapili sa PCG. Si Makabayan, si Act Teachers Party Liz Castro, gusto niya ring ipatawag si Duterte. Sana aprobahan yan. Para malaman natin ano ba talaga yung gentleman's agreement nila. Para maano kayo, binenta niyo ang Pilipinas eh, sa mga Chekwa. Eh. Gago pala kayo. Eh. Pusasabihin niyo, hindi sikreto ang gentleman's agreement. Binenta po talaga mga kababayan kaya ito. Tapos sinisisi nila kay PBBM na naninindigan lang para sa West Philippine Sea. Naninindigan para sa future generations na tayo pinaglaban natin ng West Philippine Sea. Kaya meron tayo ngayon. Kaya nakikinabang kayo ngayon. Yun yun. E eh, itong mga Duterte. Ano iniisip? Pang sarili. Selfish. Mga narcissistic. ba diba? Nakakaasar? O, oh, kayo po mga kababayan. Ano po ang inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.